Tega Balen. Today is Sunday, July 31st, 2022. Kaya ng oras ngayon mga 7 o'clock na yata. So, tinta mo lakad ngayon munta tamo kayang Porac. Barangay Camias, kaya itong Camias View Deck. Punta lang tayo itong Mount Barundun. Kasi panalbigay kaya itong may itong video na kasanting itong view ka rin. So, bala mo, kasi tanitang kayang nabuklod. So, kaya nyo kami, munta tamo ka rin. Mga akit tayo, itong kasanting bundok. Yung gamitan tamo dito ay BPA ito. So, likit-tikita na mo ka rin. So, bali at yuta na Porac ngayon ya pininim barangay Babosakan at kenita mo menagit medyo murang gas. Kanya kenita na mo mga arga. Then, diretso tayo na kitang highway papunta kitang Camias, barangay Camias. So, likit-tikita mo pa si bahay gandalan ka rin. Camias. Karena pemalaw itu kayak kau jinak kita lantas mapura pun jalan jadi. Akal lang kasindalan. Datang ating kaltex. Datang atin. Diretso kaya pangaran, kita kalter. Lumal kaya pag itang highway. Ang kita kalter. Kaltex. Karena pun jalan diretso itu. Akin ni matsura ya. Yung matura pun na buburak ka. Oo, sige. Kota masih ready. To si map may kapangutang tamo kining kapatid tamo katutubo na mature kanindalan ka rin. So pagbalikan na kami, dumala na kami mo ano kitang barangay Calantas kaya Florida. Mas anting kanindalan ka rin. A few moments later. At bali happy na ining kanto kining barangay Calantas. Sakop na niya Florida Blanca. So, inindala na manwanaw nitang katutubong apikot ng tamo. At bala mo, medyo atatandaan ng kunyarin. Bala mo, dela ng kunyarin kanita ini. So, kanita lumabas ngayon At akit tayo itang dalan papunta kitang barangay Camias.
Kaya yung party ngayon ni medyo sisikaning oran. Kanya mag-decide ta nang magkapote ba kanito tuloy-tuloy na yung biyay tao. Uling nung akakit siya medyo makabaya po. At atin niya pa kanong rough road kaya ba naning simentadong dala na yun eh. So apining abangan tamo ngayon nung nanya klaseng rough road itang dala ng taka rin. Ay na po yung rough road at bato lang mga rugul, mga tilos din dala ng tamo. Kanya dapat medyo mimingat tamo yan eh. Medyo matalusad yan pong masyas naman eh kasumupin mabato yan. At ating yung parting malalam at ating yung parting medyo makaslide gat ang babo. So pag dinalang ko ganyan medyo mimingat na kayo mo. At miras na kining pinaka-village na ning Kamyas. So akit may ating chapel dito kabat kini ating eskwela. At akit tamo rin kayong eskwela at ilang program ngayon irang kaya katang kapatid ang katutubo balam nutrition man tayo tao mag-ready lang karetang at lang kubong mga lati kaya ba't nakarakalaguli. Bali balam showcase do rin panindor produkto da kining barangay ni. So sa wakas miras na kitang welcome signage na ning Kamyas sa settlement. So apin pala ini palub kitang lugar na nung lugar tayo akit itang Mount Burundun.
2,000 years later. So, ayun, meron sana kaning kami sa settlement. So, masating pala yun. Ngayon, yung dadalanan mo, akakit mo, yun, dalanan dyan naman doon, may altola rin bato. So, pache, masikan siguring ngagos ninda, no? Apin, maging yung balamong sapahin, maging yung waterfalls. I think lang basketball court. Kompleto naman pala kayo niya, yun. So, hari na rin mag-guide ka nagkakatama. Kaya nila minakyat. Kaya nila pala mumukyat, hari, no? Guide, guide. Ay, kita. Nalagyan mo. Nalagyan mo, Pogi. Kaya nila pala mamag. So, tilang chapel gito. Ay, pining chapel dito, ngayon ay, yung steps, so, kitang tamo. Pila niyang steps yan? Pila niyang step, ayan, oh. Akit mo rin kayo na may mag-crack na, eh. Siguro medyo malambat niya mo rin yung kaya ngayon. Iningera na yun, eh. Kaya something nga na yun, eh. Presko na. Pero nandiyan yung atsuwi katang dalan, bandag yatang patag ganyan, ang bahay sementado. Sisikaning uran. Ay, ni Peno. Ay, mula naman kayo na rin yung dakalayaan, hari, no? Kaya nito ganito naman. Bundok na kasi ni. So, ayun, Abi, tala rin nga doong anak. Pero malapit niya siguro. Ayan, no? May itang kami sa Settlement High School. Ayan, no? So, kaya ang ganyikit kong skwelo. Peka matas yung dilin, eh. Nano, Pogi? Ikaw mag-guide. Nalagyan mo, Pogi. Pogi, nalagyan mo. Lagyan pinimbak mo. Kasatin nimbak mo. Lagyan pinimbak mo sa latang kaya. Lagyan bak. Ayun kasi simbak na. Malulang pa mo, nanangin. Pero di naman Aldo, patuloy tapang mo rin mag-trekking kayo. Ngayon, papunta tamo kayong Mount Barundon. Nakulindalan kanyang, Pogi. Tayo. Tayo ba't? Kakatuloy ka rin. Sige muna na ka. Nalagyan pala, Pogi. Pogi, marap ka. Patrick, hindi pala Patrick. Kaya beta mo yun, yung mag-guide ka tamo. Ayan, something nga, Katas. Itama kang motor nandun. Kaya nila minta. Kilan lo? Alwa, itang makamotor pa, makaparada kaya to. Alam bingan kan. Tingin kaya ni sawan, eh. Magumpisa tayo na nakakit yung view, mas nantigyan. Huling matas na yung lugar, nung ko rin tayo mag-trek ngayon. Nakakit ko rin ngayon. Bali nung makakit-check yung camera, itong banda ka rin, at pinitip Palakul River. Kakakitigat ang tete, ay tayo. Tigat ang STS. At yun yung Palakul. So, yun. Trek, tapang mo rin kayo. Kaya tama nung nano itong itsura ka rin. Kaya ako lubos sa isip na makapag-adventure kung makanyang kening karang kabundukan ng Porac. Isipang konti yung Porac. Kaya akit mo boy. Malakar makanya ng pong. Sapa siguro mga inilog. Pero karang bundok. Ngayon ko pa amin. Ngayon ko lapapit ka rin na makapag-adventure. Medyo gugubat na yun, eh. Ayan, nakarasagin. Nakalsagin. Ba't kaya ng gulot ko, pangin niya.
Cara ko nalalaman din nga kayo munta naman. Yung mo yung kulot mo yun yan. Ito ko lang. Ayan. Ayan. Ating tamo kita na yaron. Medyo makapagal mo rin. So happy niyan. Mariktan po si Biden. Yun patas. So ay magani. Medyo mataluras ang galing. Ba't di nagusindan ang ulim kang kauran. Yan, yung macho ko gani medyo mimingit ko ang bagya. Ini pa no. Ay takalalam na ako agad kaya. Madaling nakakak din eh. Okay, niya na kami ngayon ganing pinakababo na ng kamres siya pa yun na ba? Barundun. Ah? Barundun. Pining barundun din eh. Barundun. Pining chairman tamo ngayon ni boss. Nalagay yung boss. Mampat. Mampat. Wow! Ikang chairman of the board kaya na. Oh, Ah. wala sir bilin pa sa Alam niyo kaya betang tagan ako rin kayo. Yes. Yes. Nalagyan mo. Christian. Christian, o ikaw. Miko. Miko, marama rin eh. Akit may kaya mo kaya. Narin eh. Kaya betang pa nga rin, no? Metong kayo mo, boss. Metong kayo mo. Boss, nakapias kami. Taga-Pias. Nalagyan mo, sir. Damyong. Damyong. O ito rin, madam. Areta, o. Pangalaguda pa mo. Hello. O, ninumburi yung shoutout. Ninumburi yung kamustan. Ayan na. Ayun ni madam, o. Hello po. O, preso kayo nila, madam. Ay, kayo, sir. O. Sana natang manok mi kayong bale. O, datang manok na kanug yung bale. Kamusta nyo las? Mag-subscribe kayo na. Aki Jenny, kay ba't din na kayong sticker. Ayan na. Bali kay ignan nila ila nandin la pang bayo ko pa ang daratang ne. Bayo la pa ay tami ka pang ano lo. Ika mi balak mi sanang mangan kaya tang babo. Kaso mo po mapali na kano. Mapali na kano po tang kay. So atin mo rin palang balik kita ito. Kaya pa ini. barundun. Oh, pero sa kusya yung kadlas. Boss, purok, meto pang purok yun eh. Oh, barundun na. Barundon, yapin tang Mount Barundon kaya tayo na. So, api na paling purok Barundon. Okay, mukit na kaya kay Bat. A few moments later. Ito naman dalan eh. Actually, mas natin pa indaran na ni Kesay, kaya taminta kami kayang kalingga, kita karne katalusad. Mas makatako ya, kaya mumukit ka rin pilapil, kaya tang rice terraces. Alam kayo, no? Ayan eh, malapit na kami kaning summit. Actually, yan naman summit, kaya view deck. Ito, nukor na kaya mong tareta kanyo, no? So, ito lang, munta tayo nakitang babo. Bali, happy na yung pinaka ipagpainawan. Potang ba't kang nag-trekking kita, ito, nakalala mo. So, painawa ka pa again, ibayo ka munta kita ang ating cruise. So, ito lang, tatakaran. Tana kita ang ating cruise. Ayan eh. So, ito, something view ka rin, no? Aka-eta. Something. Ay, init ang ating cruise. Kita mo. So, ayun eh, Mirasanic ang ating cruise. Ay, init ang cruise ko. Cruise. Happy nating landmark yun, cruise yun. Matatapang magagay. Noon niya pa kaya gani, hingkay. Ayun. Wow! Sa tingin view ka rin, no? Nakakagit yun, something. So again, iakit mo rin. At siguro may gober na at may bonfire right now. Nakakagit siya. Ayan. Maligtapagit ang babo. Bali, happy ning pinakatuktok na ng view deck. Yung pupunta lang tayo kanini. Pwede na mga kabalen. Something, Lukta mo naman kaya ng bala mong gubat ay niya. Kaya pa atras. Atras.
Yeah. Oh no! Oh no! Yan! Woo! Something pala yan eh. Nakakatakot mo ay tating ilog kaya to. Tao sa... Kasanting na pwesto kaya to. Oo, ano po? Kapag siya hindi ka maligo kaya to. Mayayat to. Ito ko. Nakakatakot. Nakakatakot, no? Wala mo ting aswang nakakatakot. Pero ka-press ko, nakarimlo. Ayan, no? Isipan mo rin ating makanyan kasanting abiyong tempora. Pero ayaw mo naisipan kasi ang akin kasanting no, ayan, no? Eh, kung mabalo kayo, yung saning Mount Baron dun. Sinabi din bagay kayo sa ano? Ha? Yung Mount Baron dun. So, ayun eh. Ila rin nakakigilan mi kayo, yung madam ang puwet. Yung sir ang puwet ang metong ka rin. Bali din ang abi, may melak kong lagi ito. Tabal nung agit yung yun. Ito, itang tanaman banda ito ya. Itang puno banda ito. Hindi ka rin pala. Press ko kayo na. Ayan. Nung akakitsitang tete ka rin, happening yes si text ito. Kaya talalam na happening Palakol River. So yung itang river akakityo ngayon, happening na pala yung Palakol River yan. Yan, ayan o. Oh. O na yung kaya talagang mabundok na. Wala nang makaing tao. Pero ting tanaman ka rin, ay tao nakakitsya. Kaya ni mo, kaya ito atin ng village banda ito. Ito. Ngayon itong bundok kakakitsyo ito, potang mumunta ako longga po. Papunta sa Sambales, makinapin ng adadalanan dito, itong bundok ito. Itong matirusa. Pababa na kami. Nakita kalpalat yan yun. Mapalat yan dadalanan. Okay. Pero tinaman gas-gasin ako man malili. Ayan. Tatanig ito, makanta pa, meron po. Meron po kasi makabakabait ang inukit tamo ito. Okay ba't? Video tapos ito niya. Nakaranap mo rin. So ini. Bisa talaga ng paka-picture kayo ni. So ini. At sila pala kayo ni rin yung bikers sa kasabitan nandito.
Ayun na, shoutout kaya kayo. Wow, nalagyan mo. Mark, ito. Clean po. Ha? Clean. Klein. Justin Clean. Justin Klein. Bala mo, Calvin Klein. Oh, magbati ka. Mark. Yan po yung kapatid. Mark yan rin. Mark 1. Mark 2. Jonel lang po. Oh, Jonel. Ay, bati ka. Snoop. Snoop! Snoop Dogg o Snoop Cat? Na? Snoop Dogg o Snoop Cat? Ay, Wild dog po, wild dog. Wild Dog. Ayan, no? Pati niya na po mong bigoti Wild Dog, oh. Ayan, no? Taga no rin kayo, sir? Sa palibutan po. Ah, sa Palibutad. Ketang next ito subdivision ka rin? Sarima? Ay, Samira. Ayan. Nagpa-picture like yun, yun. Wala na. Ninumburi yung shoutout. Shoutout po sa mama ni Justin. Mama ni Justin. Hindi, Ayun, no? di po alam ng mama ni Justin na pupunta siya dito. Ang pinakaslo. Oras lang naman dito. Oo, porak. Ayan, no? Itag nyo na lang, itag nyo Ano? na lang po si Justin Clean Ano sa yung bike daw, oh? Mga sa tina. Oh, 3 lang bike kinukit yun. Wala na po yung sa baba. Labis na mapagal. So, nung tandaan na yun, ang mga chuta ang maging paswell, nagkapit ang maging nilitagan. Ang mga chuta yung banal na bundok. Siyempre, yung bundok, dapat yan, chuta naman yan, yan yung bangin, nagkapit ang maging nilitagan. Wala kaya yun. Punta na niya, pasira niya, masating yan. Ini mo yung pinaka-shades valley, kaya yung babo. Pero masalilong naman, kaya naman makain mapali talaga. Actually ngayon naka-press ko, nakasiganing hangin, no? Puli yata ang paratang ng bagyo. Sa tingin view. Mas sa tingin view kaya kita yan na buklo. Kasi pinili, no? Kaya nitutukan niya yung buntok. Kaya ang nabuklo, medyo malaw na pang bagyo akagin mo. Tsaka may makakakaritam yung Mount Baron. Ano yung kabit ang ganyang kalupa eh. Tapos lagi yung mapad. Lagi yung kalupa ni Michael Jackson na itawalin nyo. Yan eh. Uy, ito eh. Ayun eh. Kalupa din pa ni Michael Jackson. Sa likod yan eh. O ito. Yan na sa likod. Ayan o. Ano yung malati Michael Jackson? Ayan o. Ayan o. Ayan o. Kalupa kanya no. Haya mo pa. Nino rin kaklase mo. Ha? Nino rin kaklase mo. Magkaya ka rin kaklase mo. Ha? O teka marapay. Tamarapay. Ay tabi nining malating Michael Jackson kini si Chu Parundon. O dito ang buntok Parundon kini. Ha? So hanggang na pamukin ni kakatamong video ngayon ni mga kabalen. Sana may enjoy kayo kayang pamanalbe tungkol kayang pamamasyal tamo kining Barangay Camias, Porac, Pampanga. Yapin ining Mount Burundun. Sana Mr. Neldo makapamasyal kayo rin kayo ni Banta Arkichio nung makanano kasanting kayang lugar ini. Please do like, share, and subscribe at atin tamo rin Facebook page. Paki-like and follow na rin. So see you and I see you, and Proylandas is signing out.